Isang talong. Wala pong pera. Pag may pera na. Hello po. Hello po. Kumusta kayo lahat? Yung mga istako ko, yung mga efo ko, lahat kayong daing. Talong. Di ba? Oh. Oh. Ngipin na? Ha? May. Oh. Pera. Bakit ka? Ha? Ka? Ano yung pera po? Paano yung pera problema mo? Wala naman pera po. Bili lang. Ay. Ano yung kaya pa? Umpisa pa. Huwag mo mais. Ay mo. Doon mo kakiyan. Magkaya na ka mo ba? Pag lukas na ang malan, saka mo i-upload. Ay, ali po. Bawal ito. Magtumbling ka, kita ka, ha? Kunin mo 20 round. Bawal na po ito. Ano yung po, Kenny? Susik itong Kenny. Eh? Maligit mo sa salita, 150. Sayang. 150 ka ni Simana, tsaka 40 mo sim. Kurinta doon, nas nauna pa ng basoy. Kang idol, sa 50 mo. Sino idol? Idol doon. Urut. Wah, may video ko. Vlogger po. Vlogger ka ba? Ay, daw pa namin ito mga madalas natin sa vlogger ka ano? Vlogger ka ano? Kulang po, kulang po,
Yan pinag-bullshit ha. Sila naman mga gano'n. Talisel. Amaril. Imaril. Iyan namin yung nagwala na na anak mo. Ano sito?